Gimaymayan og gisukit-sukit ni Police Lieutenant Colonel Arlan De Lompenes, hepe sa Lamitan City Police Office, ang pintor nga ilang nadakpan sa drug buy-bust operation sa barangay Buhe, Yawas, Lamitan City. Giilan ni De Lompenes ang suspect nga si Wilson Abelia Barbosa, 32 anyos, residente sa barangay Sengal, Lamitan City. So itong tao ito, so para wala naman ito sa lista natin, street level lang to. Pero may mga report na dumarating sa atin na intelligence report na ito ay nagbebenta dito yung area niya, dito sa may Sengal, sa may Ubit, sa Maloong Kanal. Matod sa kapulisan, nagbaligya ang suspect og usa ka pakete nga dunay sulod nga gituuhang shabu sa kosher buyer nga pulis. Na-recover sa posisyon sa suspect ang 4 ka gramos nga gituuhang shabu nga gibana-banang mobalor og 27,200 pesos, usa ka motorsiklo, cellphone nga gigamit sa mga transaksyon, pitaka ug ID ug ang 500 pesos nga mark money. Nanawagan si Police Lieutenant Colonel De Lompenes sa tanana, ilabi na sa mga barangay opisyal nga dili mahadlok nga mo-report sa mga illegal nga transaksyon sa ilang lugar aron mahunong na ang problema sa droga sa dakbayan sa Lamitan. Sa mga tao dito, napila ko po kung sila po ay nagbebenta o may balak na magbenta ng droga, na huwag na po nila itong gawin kasi sa anong makakaya namin, gawin po namin ang lahat ng aming makakaya para sila po ay mahuli po natin. Kasi alam niyo naman po ang droga, ito ay nakakasira lalo na sa ating mga kabataan po. Ang suspect ug ang mga ebidensya tuwa na sa kustodiya sa Lamitan City Police Station samtang giandam na ang pagpasaka og kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa suspect. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!